Hmm. Yes, madam. Pwede pa yan? Yung ano, 323. Ha? 323. Anong 323? Yung black. Yung call. Oo, sige. Meron na ano? 100 time yan. Mahal yung isa eh. Magbabago. Kondor. Meron. Di ba dumarating sila dito eh? Ha? Di ba dumarating? Ano ba Talaga lumabas? yung ano? Guante. Pero andyan, siguan ko. Salamat! Ba't nako, babayad na naman ang utang. Saan? Bukas, pero kung wala akong mabenta, bukas na lang isa. Dalawang beses tayo. Tapos na lang. Kasi nano ko yung TV. Pag wala nang tapos yung TV, hindi ginawa. Hindi ko pa kasi sa ako. Yung magpadala ka kako, hindi. Gusto ko ipunin niya doon. True. Pag uwi niya dito, inimani na. Hindi lang muna, Bi, wala ko talaga. May glue ka? Oh, yun ang sis ko. Pero Alexa, wala ako noon. Susunod ni Alexa. O Alexa, susunod na. Yung glue na ano? Shoes glue. Just glue, ay, glue. Saka ano? Wala, tag dito, yun. Sa madam, 15. Yeah. Meron sa loob. Sakto? Oo, sakto yung eh, yung white. Sakto ni white. O, sige, sa loob na lang. Hindi ko pa naayos siyang bukas. Ayos. Ayun lang, mother. Kasi nakabalapag lang sa malaking box. Andyan. Kamay? Sa mga katol. Nakita mo. Dapat may pagkaksa. Wala nga. Wala si Deto.
Sa loob. Tulong muna, be. Saka yung guwante, meron. Ayun. O gupitin mo yung guantes. Sana. Ano yung malaki? Yan na lang. Ha? Oo, yung mahaba. Maulilay. Yung M-set. Ilang araw na ako di makakakita dito. Bakit? Muna, babayad. Nagmahal kasi guantes na maliit, mother. Ha? Nagmahal na guantes. Yan? Hindi, maliit. Wala. Baulilay. Meron na rin po tayong baulilay. Alam ko, alam. Ayun niya, wala nga. Nakakancel. Wala. Lambe? Ilipaso. Tampo. Sabaya ka. Oo naman. Kurin. Maya-maya magsasarado na rin ako. Ah, wala si ano? Wala pa. Kumusta sila ng Nebesia? Oo, utar lang. Tumawag ako. Madali. Ano pa yung madali? One. Ilang magic tuyot, madam? 5. Muna tayo. Ay, para ano? Wala kang ano, ipit na bilog. Ano ibig na bilog? Ang clip. Mayroon. Ha? Umbrella? O, yung O ganun. bilog. Ayun na, nakasama. May kukuhan. Yung lalagyan ng ano, yung Na ano? kutsara. Wala stock. Ayun na hinahanap ko rin ng mga consular, mga paso. Saan? Ayan yung nakasakong malaki. Nakapatong sa badas. Hindi na nag-dishwash, patong-patong na lang. Kaya hindi nag-dishwash. Friend, meron ka mga ano dyan? Kuya na tela? Po? Kuya na yung ano, tela? Wala po, duyan lang po ng pambata. Duyan lang po pambata. Wala. Wala po.
Wala po eh. Pero baka kay sa kabila. Tela lang kasi gamitin lang yan. Yung mga, Yung ano, yung tela, yung pula. Ano? wala po. Ano to, be? 65. Ano? Paano to? 65. Ano po, mother? Yan lang. Nako, be, anak. Naglalay. Hindi ako makapag-alis eh. Hindi ako makaalis eh. Hindi ako makakuha ng ano eh. Dapat nandito na sila para makalis. Ano? Hindi ako makaalis. Sana. Ayan. 890 ba yun? Yeah. Ilit yun? Nangyari sa'yo, idiot. Nakakaloka. Ano na? Bad yun. Nakaharap tayo sa camera. Ito, be. Ayun. Buto natin. So bad. Ito ko palalag sa akin. Baka sana manalo ka naman ng Lotto Mother. Oo. Dapat baka effort, nag-effort ka ng sobrang Yan, ako. pagdating sa happy. Pagod na ako nga sir, wala ka niya. Stable. Kala ko dahil. Oh, isip ba ng iba? Ayun na, ayun mabilis. Para press pag nakaharap sa camera. 48 yan. Ay? Nasa isa. Ah, meron pa akong nito. Ano? Set? Maliit. Putit Ha? Ay? Starbucks. Oo. Ilang putit pala yun. Kanong para mo, boss? 280. Sige ba, thank you. 280 ilang piraso yun? Ay, 220 pala. Ilang piraso yun ah? 12. Ay, Kasi ilan ang isa nun eh? 18. 18. Ah, 220. Dito na live blue night. 18.3. Sa loob bago. I-order niya eh. Lagay ko muna dito, mananayak ka. Oh, sige, mother. Ako bahala. Ikaw, Oo. yun na. Ito. Water gun. Ayun na. Yun na. Oo. Ay, mother, kumuha na ng black. I-add na lang natin. Magbibigay ako sa'yo. Tapos yung isa, ah. Yeah. Isa na isa. Magbibigay ako. 67 yun eh. Minus 55. Yun na, mananayak na ako.
Oo. Kung pa may sabi, Saan? Ikaw? Oo. Black. black lang. Yeah. Yung isa, di ba dalawa yun? Yung red. Wala. Ano pa yun? Paano kaya? Dalawa na yan. Grabe. Sige. Mother, ilagay mo na sa likod. Ha? Ilagay mo sa likod. Lagay ko na sa likod. Tama na yan. Magbibigay ako sa'yo ng 50. Eh, may bawlilay pa. Yeah. Bawlilay. Yeah. Pragging sala. Pero baulilay meron. Sinalala ko. Mother, 50, sobra sa palit mo. Ha? 50. Ano si Pinta? Eh di ba 110 lang yon? Eh, 75. O, ito yung panaya ko. Baka ng bawlilay, be. O, ito mo tayo ako sa loto. Oo, kung ano ng bawlilay, baka makalimutan ko. Baka kabalik na naman. Meron kang platito, be? Meron. Platito, as in yung babasagin. Iyaasat. Ayun lang. Sa maliliit na box na yan. Ano naman dito eh. Ay, meron dyan sa ilalim. Bukas na. Mother, yung draw lang na ngayon. Yeah. Meron. Hindi dyan, boss. Andito sa kabila na ilalim. 180. Kano to, be? 180. Meron. Be, ah. Na yung pag-ulilay. Madam ah. Ha? Na yung pag-ulilay. Hindi, minsan, hindi na mabili. Minsan mabili, minsan ang bimot. Ano ba yung gimmick? Minsan, Oh. mabili. Alam mo naman ang ligo. Mother, eto lang. Draw for today lang ha. Draw lang for today. Minsan, malakas. Minsan, mahina. Pero ngayon, naku, ang hina. Mag-isip muna tayo. Walang tiyaga, walang nilaga. Yaparan muna. Tama na yun. Yung platito mo, boss, pati. Check. Eh, Eto, dito. ha? Ito. Mangkok yan eh. Ito ang dali. Mangkok yan. Ito, oh. Dito yan ah. Oh. Malaki ba tong medyas na to? Kakasya sa pako? Yeah. Totoo? Yeah. Hindi nga. Sa mayroong ano, ayaw pumasok. Yeah. Hello guys, live po tayo ngayon. Saan ang platito? Tapat mo lang. Magkano dito eh? 16. True. Mahal talaga yan. Presyo na yung mangkok. Yeah. You heard it right. Kapresyo yung mangkok. Yung mangkok, 18 yung mangkok. Yeah, yung maliit na mangkok. Oo, Ay, yung makapal na mangkok. Kano? 20. Oo. Ano pa ba?
135. Yeah. Yung bilog mo na may butas-butas, yung parang sala ng spaghetti. Meron. Ayun na yung malaki. Saan? Hindi yung, Ayun. Oh. yung regular size lang. Wala. Pahuli ka na maya. Ah, Charot. ayun. 40. 40. Ha? Ay, nasa likod ng ano. Katol. Nakikita mo yung baraha. Takip niyan. Headset mo, wala. Wala pang headset. Tapos yung ano, yung chemical kasi, Wala. Ay, darating pala yun kung mag-alala. pagka dumating. Sa akin na. Yeah. Yeah. Eh, yan na lang muna boss. Alam mo na, Pakilisa mo, alin mo lang dalawa. 5 ano, tubkin. Pagka short, magtatas na naman ako. Di ba yun? Ha? Kasi hindi ka magpapairam eh. Matrami pa. Sige pa. Sige.
Diyos. Bataan mo ba yun? Ito lang. Tuba. Maalim tuba. Hindi yung malangoy. Ano yan? Ano nangyari? Ano yung bilang ko? Magtutuwid lang ako, boss. Tatlong draw. Ha? Tatlong draw. Hindi, magbibigay pa ako sa Oo, isang 20. 20. Eh, sabay-sabay? Oo, sige. Ay, Oh. Nandito yung luma mo ah. Tingnan mo. si Luma dyan. Or, kahapon 21. Oo. Ayun, 22. Yan. Luma ito. May panalo ako, wala. Ay, hindi mo tinignan? Wala. Walang dos. Natititinang. Babay ako. Wag na. Wala naman dos, may dos baka hap. Ha? Wala naman Ikaw siguro. nang titingin mamaya. Ako na natitingnan eh. Kala ko tinitingnan mo na eh. Titingnan ko kanina, wala akong panalo, sinasabi ko lang sa'yo. Sinabi ko lang sa'yo. Nakadalawa lang ako. Oo. Boss, ang takit ng arinola mo. Ay. Ulit mo na kung ano pa. Oo. Ay no, yung takip na arinola. Doon ay no. Nakikita mo. Parang palitan ko tong dalawa. O, sige. Ay. Bali, wala ka na. Boshing! Boss, ah. Dito na. Ayun no nga. Meron kayo mga buwan ito. Boss na. Marami na akong bio. Hindi ako nakapag-bio. Rai perye. Umi style. Sure. Hindi yan short. Marami kang perang pitaka. 700. Sabagay, mas mabuti na yung masakada ko Kesa ibigay mo pa sa textmate mo, charot.
Charot lang ako. Kaysa may talpak. Ngayon, talpakan, may talpak. Kasi kung minsan alam mo na, Grabe naman itong sa talpak. Bad yun. kayo mag-chile. Ah, 1,880. Oo, sige. Oo. Yung mga drum sa likod. Sige, diba? Doon na lang yan, boss. Doon. Doon na lang ano. Boss, ano po ay? Oh, ano na naman? Parilya. Bakit ito eh? 55 ay. Bakit ano ba yun? Barilya. Bakit 275 ay? Aliwala. Kaya? Pasensya. Ulit mo na lang. Eh, dito 20. Pangbili ng ulam. Oh, boss. Kasi, Meron pa akong i-check dito. sa likod na lang din niya. Marami pa na. Opo, lahat na yon. Boss, okay. Dinosaur. Ay, then.
sino magbibilang? Wait lang po. Bente yung puting paso, ano? Tira? Hindi. Hindi ako mag-BO. Ay, hindi. Hindi nakalista. Susunod na lang. Ay, hindi na. Wala naglista eh. Akala ko, hindi ko yung nililibre. Saan ba sila, Tela? Tatalak. Nagbakasyon. 2 araw na doon. Bukas pa lang uuwi. Wala. Si Dico nga dyan. Akala ko ay uuwi eh. Hindi pala uuwi eh. Ano oras na to? Magpapal na. Kabila. Magkano balag yan? 855.
Oo. Oh, etiquette niya. Okay na? Hindi ko yan, bro. Sige. Hello guys, yan rin na po yung delivery. Yan rin na rin po yung checking ko. Bye-bye! Gunting para kayo kanda. Yep.